Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Ayan, mega love shoutout, Shine. Sally Video Vlog, mega love shoutout. Hi, hi, hi. Ayan, nandito na po tayo mga kabiyag. Billion, mega love shoutout. AJ, mega love shoutout. Ayan. Nabisita tayo kakabsat. Aloha Karuba. Ayan, aloha, aloha AJ. Kumusta, kumusta bro? Ayan, sige, sige. Kapal natin bayan. Bahay. Sally Video Vlog, may jacket ka na. AJ The Island. Ano to?
Island Boy 828, kasangka member, aloha karuba. Ayan, may galap shoutout to you, bro. Ayan, AJ, kumusta kapsat? Kahit mo ti umuli kapsat at Tatay Toy. Okay, mate, kapsat. Ayan, kumusta? Nasyaan lang. Nasayaan tak lang, kapsat. Wala dito yung channel mo, kapsat, jadi di-monetize mo. Nakalalakat ato ti anamon ni nagdaktil ti balaymon. Monetize gaya ni. Ay ko kalderetang kambing amo nag-imasin eh. Kuya dati man. Nag-imas detan ni. Kalderetang kambing lakay ah. Today, buy-buyahin, dito kalderetang kalding mo. +1 sa'yo, kapsat. Go to channel na lang kita, ha? Ayan, o. Kami na-enjoy watching sunset. Watching sunset, o. Duwang video na di, buy-buyahin mo, kapsat. Tinem +2. Oh, mas dati kalderetan nyo. Yan, di kita nagbibuya dito Facebook. Kung may dito YouTube channel kayo kasi ang kayo maka-message dito Facebook. Ayan, like and share mga kapsat. Ayan, kaano tayo agkikita gayem? Sika gayem. Ngani kang bakasyoning gayem, magawid ako June. Nagadayumit ngamin tayan nyo gayem, ah. Adayo. Nakatadayo tayan nyo. So nga, pumasyar ka to, alam mo na. Dono bigat awan work ko. Oh, damit papanak gayem. Ana oras? Mabalin mayat kumano. At damit papanak Friday. Dababanan ng Friday after 10 awan bro agigaki alas 2 ti trabaho sakto pa ba nag part time
one again bro, AJ. O nalpasti kalderetang kam ay AJ baybayin. Okay, okay. Ayan, deta po ti munang atuktukar tayo. Hintay man diti chatcha mamot ya. Ti mampadasin dito. Ayun. Deta na. Sige, chatcha lang. Mabali tayo sa mga labo. Aragoy. Willie, good daw. Mega love shoutout. Ayan, Willie. Thank you for coming, bro. Sige, sige. Yan. Puro 7 kain ka na. Sige, bigyan kita ng 10 ulit. Ayan, ang lalaki ng mga views mo. 10 ko sa'yo, Willie, ha. Gawin natin 190, 490s. 479 ka, 490. Ayan, salamat, salamat. Bigyan kita ng 10. Papanoorin ko yung mo. Okay? Sana hindi malubat. Dikitan mo si AJ. Willie, dikitan mo si AJ. Marami siyang mga kasama. Yun, salamat. Welcome, welcome. Ayun o, +1 again. Willie. Pump, pump, pump. This is Tobias from Yearbix Club. Alright, ticket. Alabira, was. Labira, was. Dikit Sir AJ, The Island Boy 808 Kasangga member. Ayan.
taga dito rin sa amin na Willie, si AJ, yan. Binabalak nga naming magkikita-kita pero hindi pa kami nagkikita-kita. Ang tagal ng plano. Yan, mga kasama natin na YouTuber dito sa 808. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas, Willie. Sige. Pagdakan natin yung bahay mo. Ayan, di kita data Facebook. Umay kayo dito YouTube. Dito yung agmamarikas. Oo nga eh, ang sarap yung kaldereta bro. Napanood mo? Sarap yun. Ang inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom, the best. The best na mapasa. Bukas na daw gusto kaming magkikita pero mahirap. Ayan mga kabiyag, ayan, dikit-dikit lang po tayo. DJ Boom, idol. Ayan, panoorin natin. This is the mix of DJ Boom. Ayan, di kita data po, baba. Balik kayo umuli. At daaywan kong ubing. Aya, okay, sige lang. Tamo ka daaywan mo nga kalding.
palitan-palitan lang mga kabiyag. Ayan o. Para ma-play natin, palit mo na namin yung ibang cellphone, di ba? Ayan. Bomba, Pirada, Public Meetings. Saot ka yan, basi ka sandan, magwaswas saot, kayo mo si DJ Bobo. Idol. Huwag kayong jacket na deta. The best music mix right here on DJ Bobo Remix. Dahil Loves Official, mega love shoutout Kapsat. Yan, thank you so much. Ayan, Willie, dikitan mo si Dahil Loves Official ha. Ayan, thank you so much Dahil Love Official. Ayan, pasensya na, di na ako nakakapunta sa yung mga LS. Ayan mo, babawi next time ulit Dahil Loves. Busy na sa work kasi may ano ako kasama na bago. Kailangan ko siyang samahan. Sige Dahil Loves. Ayan, maraming salamat sa pagpark dyan. Siguraduhin mo nakalock yung pinto, baka may papasok. DJ Bobo Remix. Willie Alba, mega love shoutout, sabi ni Dahil Loves. Ayan, maraming salamat. Anong ulam natin dyan, Dahil Loves? Ayan, konti na lang ah. Ayan, hingi ka ng ayuda kay Dahil Loves. Si Willie. Ayan guys, malapit na po ang ating premiere. 20 minutes na lang, premiere na po. Meron po tayong premiere ngayon. Ang laki ng bahay ni Dahil Loves, 11. Dahil Loves plus 1 din sa'yo. Kahit malaki ng bahay mo, pwede ko pa rin Luto lang ako, ramen. Oh, wow, sarap yung sabaw. Gusto ko yun. Sana all. Sa wakas, Dahil Loves, naka 5K na rin ako. Iloilo Beats Club. Sino may premiere? Ako, Kapsat. Ibaba ko. In 20 minutes. Kayabe TV. Ayan, may galap shoutout sa iyo, Kayabe TV. Ayan, sige, magdikitan lang po tayo. Dikitan po natin si Willie. DJ Bobo. Ayan, bata pang bahay ni Willie mga Kapsat. Kung pwede lang sana, pagtulong-tulungan natin para makapag 500 na siya. Ayan si Willie, para maka 500 na siya. Please, tulong-tulong mga kabiyag. Ayan.
Ayan, thank you so much for coming back again, Kayabe TV. Ayan, wait. Sige. Oh, panoorin ko na lang yung ano mo. Ito, oh. Kalabasa at giniling. Yummy. Oh, wow, yummy. Kayabe TV. Ayan, maraming salamat ha, Kayabe. Ayan, nandyan na. Aloha! Bravo Channel! Mega love shoutout! Ayan po. Ayan, si Bravo Channel. Ayan. Thank you so much, Bravo Channel, for coming. Ayan, thank you for your support. Ayan, pwede po tayong mag-request. Mag-request dyan. Pero, pasensya na po, ang boses natin ay hindi na maganda. Kasi, paos. Feeling maganda rin, no? Ayan po tayo mga kabiyag. Ayan. Maraming salamat sa mga nandyan. Ginataang Tulingan, Kayabe TV. Pinanood ng Ginataang Tulingan. Ako naman is kalabasa at giniling. Ayan, ang sarap. Dan Willie, sabi ni Kayabe. Ayan mga kabiyag, pwede nating tulungan si Willie. Pwede ipaano natin, nabigyan ng may ano na siya. 490 na siya. Kung pwede nating ilagay hanggang 500. Tulong-tulong mga kabiyag, tulong-tulong. Ganito ang biyag natin dito sa Whitey. Ayan, ang biyag ni Whitey. Biyag ti Whitey, biyag ti Hawaii mga kabiyag. Ayan. Sige, tulong-tulong hanggang sa maka 500 si Willie. Try natin mga kabiyag. Ayan. Ayan, habang kayo nagdudot-dot dyan, habang ikaw rin nagluluto, Loves, pwede mong sabayan ang ating sayaw. At ikaw naman, Bravo Channel, pwede kang kung ano naman ang ginagawa mo dyan, pwede kang mag-chacha. Chacha ba to? Oo, chacha to eh. Ayan, maraming salamat. At ikaw naman, Willie, habang ikaw ay nagbabantay ng bata, huwag kang mag-chacha, baka mabitawan mo ang mga bata. Ayan. Diba guys? Ayan. Asan na yung premiere ko? Hindi ko mahanap. Ayan, meron po tayong premiere mga kabiyag. So, please support. Ang premiere po natin ay pumunta po ako naki-party. Nag-video po tayo ng laro ng mga daddy. Ayan. Ito po, my premiere. Ayan, ipin ko na lang guys ha. Ayan. Oo ba, sabayan mo ako ho. Sige, Bravo Channel. Kaya mo bang mag-chacha? Kaya mo bang mag-chacha? Baka apakan mo pa ako. Kayang-kaya ba? Ayan, please do connect my premiere guys. Ayan, 10:10 Pilipinas time. 10:10 AM Pilipinas time. 492 na si Willie. Ayan, 8 na lang mga kabiyag. Lee Song Son, mega love shoutout to you, Lee Song Son. Yan, please do connect Lee Song Son also mga kabiyag. Yan, palagi po siya dito sa ating live stream. Pumupunta po siya mga kabiyag. Ayan. Sige, try natin dikitad si Lee Song Son. Lee Song Son. I'll give you 1 banana, Lee Song Son. I'm here at the dazzling that all the cat need is. Ayan. The morning sun is so dazzling. Ganon. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. At dato'y ti numutibiyang
may mangrayray o kada kayo amin. Ayan. Yan, Dan Connect, Lisang Son TV. Ayan, mega love shout out to you. And then I will give you again Banana Willie. Sige pa 500 natin yan. Sana kaya no. DJ Bongbong. Ayan po mga kabiyag. Diyan ako magaling, sabi ni Bravo Channel. Sige nga, pasampul nga dyan. Ayun oh, sige, sayaw. Okay, +1 again. Ayun. Anyong Lisong! Anyong ko sa'yo! DJ Bongbong. DJ Bongbong. Idol. This is Team Rockman. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. +1 again, Willie. Ayan. Willie, mag-upload ka na. Mag-upload ka ng ano, malaki tong ano, nakuha mo. Mag-upload ka short kahit 2-3. Mapapaluin ni Lolo yan. DJ Bongbong on the mix. Ayun, kailangan natin mag-ano guys ha. Feel the music of Filipino Mix Club DJ. Ayan, mega love shoutout Jay Mullins Vlog. Ayan, thank you so much for coming again, Jay Mullins. Ayan, thank you so much. Sige, magbuwa lang po tayo ng bahay at tayo mabigyan yan. Ayan, Willie, please do connect ang ating bagong bisita. Thomas Hart host. Ayan, thank you so much ha. Ayan, please do connect ang ating premiere. In 10 minutes, mag-start na po ang ating premiere. In 10 minutes mga kabiyag.
Saglit lang naman yung premiere, wala pang 4 minutes mga kabiyag. Jemolins Vlog Dikit. Ayan, thank you so much. Sige, bigyan kita ayuda. Jemolins, dating dikit tayo Jemolins ha, pero I give you okay, I give you 5 banana Jemolins. Ayan, nandito ako sa ano mo, sa mais. Ayan, wow, sarap. Pinanood ko yung short mo. Welcome Jemolins. Ayan, please Willie, please do connect to Jemolins to. Ayan, baka mayroon siyang ibibigay sa'yo. Ayan, sige, sayawan na. Ayan, nandito naman ako sa bahay mo, Willie. Basta DJ Boom Boom, the best na, mapasaot ka pa. Kundi na lang. In 6 minutes. Oo, Kabsat. Ayan, maraming salamat. Ayan, in 6 minutes guys, mag-start na po ang ating premiere. Saglit lang yung premiere po natin mga kabiyag. Yan, please do support. This is Team Rocket. Ayan, +1 again na Jemolins. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. Sana okay pa to. Sana may power to. Walang power. Walang power ang tab. This is the mix of DJ Boom Boom. Marietta Daisy. Ayan. May galap shoutout guys. Patamsak at pabakas Daisy Lifestyle Vlog. Ayan. Please do connect to Marietta. Ayan mga kabiyag. In 5 minutes mag-start na po ang ating premiere. Please support mga kabiyag. Isabella Vlog, ayan, may jacket na. 2 Thompson Host, ayan, Jemolins Vlog. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat, Isabella Vlog. Ayan, thank you so much. Ito ba yung si ano? Ayan. Thank you so much, Isabella.
Marieta, ano ba yung main mo? Basta di Marieta, thumbs up, +1. the best na. Marieta, +1. In 3 minutes guys, mag-start na po ang ating premiere. Ayan, maraming salamat. Mga nandyan, mga kabiyag. Ayan, punta muna tayo sa ating premiere mga kabiyag. Sige, tuloy natin mag-ayuda mamaya. In 2 minutes guys, mag-start na po ang ating premiere. In 2 minutes. Yan, Jemolins +1 again. Ayan, tuloy natin mamaya after my premiere mga kabiyag. In 1 minute guys, in 1 minute. Ayan. Nakungero. Tagay na ayaw palipat. Upaya iton. Imo pagpalakap. Matinaw ng tubig. Magainulan kapait. Talagoy hapon. All. Dirigod napit. Patis maras. Tagasumsuman. Ayan, mag-start na po ang ating premiere mga kabiyag. In 1 minute. Tagay na bang ayaw palipat. Upaya iton. Imo pagpalakat. Pag-ikmat. Ngan ayaw pahuway. Ayan, mag-start na po ang ating premiere mga kabiyag. Wait lang ha mga kabiyag. Yung ano natin, yung premiere natin. Ito lang mga kabiyag. Ayan, mag-start po. Start na po ang ating premiere mga kabiyag.
Ayan, mag-start na po. Start na po ang ating premiere. This is Tobias for the Big Squad. Alright, ticket. Alabera, was. Sa ulo ibutang, ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Bombom, the best na, mapasaot ka pa. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. Di kita nag-support po ang ating premiere. Thank you so much. Balik sa longga. Ayan, tuloy-tuloy natin ang ayudahan. Sige. Request man host Martin
Martin Apuso. Awan Martin Apuso. Bravo channel. Request Martin Apuso. Jakamun sa data. Willie, tatlo na lang para ma-500 ka. Retry natin ha. Please support naman po si Willie. Tingnan natin kung kaya natin yan ha. Yan, 7 million mega love shoutout. Wait lang guys. Thank you so much ha, J Molins, for your support. Welcome host, welcome sabi ni Isabel. Okay. Sige, bigay ko ulit. Yan. Punta ko sa bahay mo, J Molins. Yan ang main mo yun, J Molins. Ayan. Ito, panoorin ko yung ano mo, yung good morning everyone, yung bulaklak. Ayan. Nandito ako, nanonood ng short mo. Ayan. Tapos puntahan ko si J Molins. Ayan, go to channel natin. Ayan, yung isang phone nasa ano to, pinya? Ano to, pinya? Welcome. Sige, dalawang phone naka-view sa'yo. Bomba, Birada, Public Meetings. Saot ka ngayon, basi ka sandan, magwaswas saot kay mo sa DJ Bobo. Idol. Okay. Pang-lima di ito, J Molins. The best music mix on here on the DJ Bobo Records. Ayan, congratulations Willie Godo Alba. Ayan, 500 ka na. Plus 1 pa. May plus 1 pa sa'yo para 501. Ayan, maraming salamat. Mag-upload ka bro.
Ayan, tapos na ang plus 5 ko sa'yo, Jemolins Vlog. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. So, DJ Bongbong Remix. may bagong upload. Sige, ano yon? Tingnan ko nga. Wala pa, hindi pa napunta. Sige. Okay. Magdigitan lang dyan mga kabiyag ha. Okay. Ang request ni kanina, di ko alam yun ha. OTW sa'yo, Willie Godo Alba. Ayan. Wow, thank you so much. Welcome. Congratulations again, Willie. 501 ka na. May dagdag pa si Isabella Vlog sa'yo. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat. Bakit nawala yung banner natin? Iloilo Beats Club. Wala na yung banner natin Okay. DJ Bongbong Idol. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. Bakit nawala? This is Team Rocket. Ayan, thank you so much At dahil dyan, Willie, ito para sa'yo. Ayan, thank you so much. The best. Ayan, maraming salamat. Ayan, thank you so much Iloilo Beats Club. So Set Agustin, naimas agsida balatong ita madamatitudo kunana. Ayun, kapsat. Ayan, nagluto ka nga roden to umayak. Undak mita kubra. Ayan. Ayan, shout out Set Agustin. Awan jacket mo. Ika bamday kang kag jacket mo tapno blue tanagan mo. Ana, naimas ti balatong ita. Aywen kunana. Agar kata awan jacket na tana awan ang umay kami kunana awan jacket na tana. DJ Bongbong. Awan todo dito yami, ita lang yan nyo. Okay, you have moderator already, so Set Agustin.
Ayan, Willie Godong Alba, thank you so much for your pakulay sa buhay. Ayan po tayo mga kabiyang. Chemolins Balatong, Santo Adda Tuyo, nga kadwana ay po. Correct. Di ba nagimas deta? Di ba nakaimas nga talaga. Ngayon na arthritis mo, naimas pa eh. Ahay! Ayan, 11 million. Suset Agustin, padasiman nga itap deta chat box. Deta dollar sign, padasiman. Padasiman nga itap deta dollar sign, deta chat box. Ay, apo, tatuming nyo. Huwag tatumang, hindi kita arthritis na apo. Ayan. Ay, apo. Kaya datawag daw. Mabantay gubran apo. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Iloilo Beats Club. Wun saan da mamati, ngay madamit makita mo kwa nga naka akitsukitsol. Man permi akitsukitsol damot. Katkatawa ang met no ko ida. Ayan mga kabsat, apo, nagtitipon di kita Ilocano. Ayan ni Willie Ilocano, Chemolins Ilocano, ni Suset Ilocano, ni Bravo Channel Ilocano. And then Jack Amu pamayan. Ala padasem lang ta. I-click mo J dollar sign padasem. Magpili ka ti ipalipad mo. Padasem man jag palipad. This is Team Rocket. Woohoo! Awan di mo kapsat. DJ Boom Boom. Ayan, maraming salamat mga kapsat. Ayan, di Martir Puso kung na itay diti nag-request ti kanta at kita tayo man ti kanta. I-save ko man deti nga Ayun, sayawan na. Tay cover dogan ko kabagis. Don't forget. Thank you. Won. Palipadan nak pa I-try mo man numayat kanyang deta dollar sign. Anam. DJ Boom Boom. Adi may save. DJ Boom Boom. Ang kanta tema Martir Puso. Martir Puso. Ayan, nagmayat nga salaan dito yun po. Thank you, J. Molins Vlog. Ayan, thank you. At OTW at Willie Godo Alba. Ayan, thank you so much. Guys, di kita mayat nga, mayat nga. Di kita mayat nga agkantan to, may mabalingkin ako umuli, sapsapa tayo mga kabiyag ya. Dito yung Martir Puso, kung nanamit dito, jak ang mumiti kanta na dito yung nag-request. Ilocano di dyan. Padasin tayo, apo.
Wow, wala, di kita padang Ilocano eh. Saan ko maasyak di babasule? Marakrap tayat ken langin-langin. Sumit lang. Sikat na lawang anang baybayan. Sa naglaam mo no ang tuka. Manayin ken kan makita nag iti maminsan. Manayken kan tawag ken pakumusta. Jakam mo uray no nasakit pilit nga awate no panunute nga sikati ay ayate. Kun wag nagkurkurangam kanya. Tinepelag ti gumura jak timpaka. Bes nga ay wen na saan taing dadanes na. Kasta ka di tinapuno nga akaya. Kastamet lang ako, jakap mo! Thank you, Bravo Channel. Saan ko maasyak di pabasule? No narakrak tayat ken langin-langin. Yakam mo talaga. Sikat na lawag anang baybayan. Sa naglaam mo luwag tuka. Wow, thank you so much, Bravo Channel. Manayken kan makita na iti maminsan. Manayken kan tawag ken pangumusta. Muray no nasakit pilit nga wate. No panunutek nga sikati ay ayate. Kung wag nagkurkurangam kanya. Tinepelag ti gumura jak impaka. Bes nga ay wen na saan taing dadanes na. Kasta kali tinapudno nga gaya. Kasano nga ipateg ko tikas ken ka. Martira kapuso ayat mo jak marikna. Jak marikna patek ko jak marikna tatungong. Kasanua jak guden panagtuog ko. Pinunpun wag nagkurkurangam kanya. Tinepelag ti gumura jak impaka. Bes nga ay wen na saan taing dadanes na. Kasta ka di tinapudno nga gaya. Kasta ka di tinapudno nga gaya. Kasta ka di tinapudno nga gaya. Ay, apo, patpatang naing DJ kanta. Palakpakan tayo na ako. Anyway, thank you so much, Bravo Channel, for your pakulay sa buhay. Ayan, deti manin. Isa ron no, titi Ilocano nga may isa. Ayan.
Ayan, dahil dyan, Bravo Channel, ito ay para sa iyo. Ayan, maraming salamat Bravo Channel dahil sa inyong pakulay sa buhay. Ayan po. Maraming salamat dyan. Ayan, sige. Malapit na po tayong mag-end. No? Mag-isang kanta na lang po tayo. Anong pwede nating i-request dyan na Ilocano? Awan amok nga. Ito latan! Tapos agin sumaya tayo. Dati. Sini, adag doble. Okay, ko tayo. Willie bro, thank you so much ha. Jay Molins, thank you. Sa ulitin uli mga kabiyag, mag-start po tayo ng live stream natin 2:30 AM Pinas time. Pero pag Friday po, malilit po tayo mag-start ngayon. Friday namin bukas, siguro after my work kasi maaga po ako sa work bukas. Ito ang ating natin, sa pangkanta bago tayo pumunta sa work. Kahit yun, deti Ilocano, deti ni patasin tayo meta. Deta. Ayan, Ilocano nung maling kakabsat. Di kita, adda bukel na ta. Ayan, kantaan tayo amin. Puraw jay bukel, tambo. Nalabaga jay bukel, bubugayo. Nangisit jay bukel, takit kaldi. Nasiling jay bukel, ukel. Natangken jay bukel, ay nyog ta. Nasilap jay bukel, kamatis ta. Nakulog jay bukel, ibong ta. Nakuti jay bukel, sikog ta. Anong title ng song na yan, sir? Bukel Ukel. Bukel Ukel. Ayan, di kita adda bukel na mahanga mo susa. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. Ayan. Bukel Ukel. Puraw jay bukel, tambo. Nalabaga jay bukel, bubugayo. Nangisit jay bukel, takit kaldi. Nasiling jay bukel, ukel. Natangken jay bukel, ay nyog ta. Nasilap jay bukel, kamatis ta. Nakulog jay bukel, ibong ta. Nakuti jay bukel, sikog ta. Ayun o. Nakulog jay bukel, ibong ta. Nakuti jay bukel, sikog ta. Kasanong nga daw ang bukel. Ayan, nagpaikat ng kwan, day loves.
Nagpaikat sunat bukel-okel no kan. Ayan. So mga kabiyag, maraming salamat sa inyong support po sa ating live stream. Thank you so much. At sa mga nag-chan, nag-ayuda po sa atin. Ayan, thank you so much sa inyong palipad, Bravo Channel and Willie. Ayan, thank you so much mga kabiyag. So, hindi na po tayo magtatagal. Ganito lang po ang ating live stream mga kabiyag. Hindi tayo magtatagal. Ang kanolan natin is yung 2 hours. Minsan, walang 2 hours mga kabiyag. So, thank you so much everyone. Sa iyong ingat-ingat din guys. Ingat-ingat din. Thank you sis Day. Ayan, maraming salamat sa iyong lahat, sa mga nag-BG dyan. Thank you so much. So, bye. Bye guys. Thank you. Bye.